So what's up guys, kakauwi lang natin galing sa Nick Labo Scooter Shop. So sila yung specialist pagdating sa mga Kymco na motor, scooter, no? Kahit malaki pa yan, AK550. So nung nakaraan kasi nagkakaroon to ng hard starting issues. Tapos yung RPM niya hanggang around 6,000 lang. Tapos mamamatay. So pakita ko sa inyo, may video ko nun. So, start natin siya. So, ang pinalitan natin ay fuel filter, spark plugs, nagpalinis tayo ng throttle body, tsaka ng FI. So, yan. So, ngayon, hindi na siya hard starting, tsaka hindi na siya nahihirapan or parang nag-choke sa 6K RPM. Yan. One click start. Then, pababain lang natin ito. Okay, let's go. Okay na siya ngayon kasi so far dati pag hindi talaga siya umi-start. Mamaya papakita ko ulit sa inyo. Tapos yun nga, hanggang 6,000 yung RPM. So yan, all good na siya.